May nag-chat sa akin sa ML. Tignan niyo lang Tignan niyo. Basahin niyo Tignan niyo May nag-chat talaga sa akin. Tignan niyo Dali lang. Ayan. Tignan niyo. May nag-chat sa akin. Ito si Bibi ko. Ito si Bibi ko. Tignan
Tignan nyo lang kasi. Kasi sige ko. Ito. Uy, magtigil nga kayo. Go! Ito si baby ko. Ano lang. Ang dali. Ang dali naman nangyari. Ikaw na siya. Kumain ko. Kumain ka. Bunto. Ito ah. Ito ah. Iba niya kasi basahin niya lang. Basahin niya lang. Basahin niyo ah. Basahin niyo kasi. Di ba? Ha? Wala na, nakita na.
May order ako na pan. Ayun. Ade, yung prutas na order ko. Kay Sister Juan. Ayun na kay Sister Juan. Kay Sister Jamila. Kay Sister Jamila. Pasok kayo. Wait lang po. Alvin Rivez. Ah, Ma'am Archie ko pala. Wait lang. Manong brother? Manong amin? Ha? Tapos? 300? Kapurang ka, tapi kami kumaga. Kami tayo pupunta ka ba? Tapi na ba yan? Kape. Musal. Mura din kayan. Ay, sa kaya. Ako, hindi ko ito kasi kami yung ito. Kapila ko yung bangsa. Ilaya. Ilaya. Grabe, sabi ni Laos. Kayo? Hindi ito. Subside ka kasi ba? Bisa ka na. Meron naman ko Amos ka kasi pa rin. Dapat, sabi ko nga. Oo, sabi ko nga.
Saka yun na lang yung desisyon. Ayun ano, wala naman silang naman yung sabi ko pa rin, kaya pinagawa ko kaya pinagawa ko kaya pinagawa ko ang ano dyan, nangyari siguro, nakakatid ka. Talagang mag-ano dyan. Ayan, baba. Yung position ni nasa kanila na lang, yung position Ayan, nila ako. Ayan. walang gulo. Napunta na lang sa mo. Punta ka rin yan. Ay, tama na. Ang galing, excited ka naman. Ito ka, buong tanong. Kasi, binibigit mo si mama. Binibigit ko sa ano, nena kayo na sa another call kasi mga yun. Mamaya, hindi na namin ang maabot ng gusto. May kaya na yun. Baba pa! Sa aga mo pa kung wala yung tempo pang di merong yama. Mahalaga. Yan, yung mga programang malaki lang. Pero kasi, lang meron pang musap. Ayaw na yung basketball lahat pati ayaw naman nila yung nasabi na lang lumahan na lang di ba lang ay
ba? No? Well, hugasan mo yung pan, yung bus. Parang malay kong brad, wala bang pan, hindi nagtitinda ng tinapay, yung banana bread. Hindi na siya gumagawa. Sige, pag-pan. Hindi mo naman napitin. Oo. Kasal. Baka doon ng dalawa. Makang dalawa. Wala kanina. Dala ka na ng dapat sa ikaw kunin mo yun ang daw, bukod ka. Kunin mo yun ang daw. Pero, hindi ba, bigay mo na sa kanya, marami naman. Hindi, Grace. Tsaka Grace, supot ko. Ito. Ay! May tinangapin naman dito, kinong mo. Grace! May tinangapin dito. Oo, yung pandesal. Balas mo na, balahin mo naman. Yan bibili ka naman dito. Tama ba yun? Baka 200.
Good morning, Commander Chuba. Hello, hello. Nagkape ka na? Pasensya na, Commander Chuba. Walang cam. Hindi ko na i-on. Welcome din, Sister Mariam Dalindin. Kuya Senyor, paano ba yung ginagawa mo na naka-on yung camera? Tahimik si Senyor. Salamat si Senyor. One hour lang to, Sis Mariam. Hello, BJ Vlog. Good morning. Araw-araw parang umalas maganda yung katawan. Bakit? Ayaw mong nilulublog ka. Wait. Okay. Ulit niya. Bakit masarap ba? Katangsak na rin to, guys, yung premiere sa February 7. Bakit ka walang nilulublog ka din? Sinig-success sa akin kapatid. Siguro yun na. Kasi wala kang luto. Ingay.
Hmm. Hmm. Hoy! Hoy! Andiyan na si Maria, naka na dyan yung game sa taas. Ah? Game sa utak ko. Okay. Wait. Nagtubusang ko na eh. Hindi mo ko kaya dito. Ang kanina. Balik-balik dyan. Salamat, Commander. Love you, Commander. Kain tayo. Shout out, family vlog. Good morning. May jacket ka na, family vlog. Ay, grabe. Anong sakit yan, Commander? Anong gamot dyan? Si Baklang Gala, meron din sakit. Nakahubad ka kasi. Salamat, Sis Marian. Tulog ka na. Yung kasing dating gamit ko, StreamYard. Hindi ko naman alam dito sa direct. Kamo pindot-pindutin, kaya ayan, walang gamit.
Mariam, nilalagnat yung ating kumandero. Bigyan mo nga ng gamot. Salamat, Sis Mariam. Love you. Good morning, Abaw Hong Kong TV. Salamat po sa thumbs up. Kaya nyo next time, on na yung camera. From where ka, Abaw Hong Kong TV? Saan sa Hong Kong? Hong Kong ba? Saan sa Hong Kong? Abaw Hong Kong TV? Diyan ako galing. Lantaw Island. Diyan ako dati sa Conduit, saka sa Cotual Road. Lantaw Island, napuntahan ko na yan before. Matagal ka na dyan sa Hong Kong, Abaw Hong Kong TV. Lapit ka ng Magmoni, Abaw Hong Kong TV. Punta ka kay Baklang Gala. Magmoni ka agad. Ten years. Saan ka dito sa Pinas? Ganda talaga ng Hong Kong, oh. Pero maganda ang sahod dyan, no? Kuya Senyor, pahinga ka na, kawawa ka naman, inom ka ng gamot.
Kung TV, add mo si Baklang Gala Vlog. Matulungan ka namin mag-money. Dito na pala tayo, Kuya Abang Hong Kong TV. Good morning, Micaela, Sweet Life. Welcome. Good morning din, Micaela, Sweet Life. Kumusta ka na? Micaela, Sweet Life, dikitan mo si Abaw Hong Kong TV. Saan mo ngayon, Sen?
Guys, mag-out na ako in 1 hour, in 2 minutes. Thank you po sa lahat ng pumunta. About Hong Kong TV, Baklang Galablag, Commander Turba, Mariam Dalindin, and Eden TV. Eden Vlog pala. Sorry. And also Lodi Mark Doc. Lodi Mark Doc. Alvin. Thank you po sa mga dumala. Thank you sa patamsak. Signing off na po.